Matagal ko pong hinintay po. Anak, huwag kang mag-alala. Hindi na tayo magkakahiwalay pa. Gaya na nangyari sa amin ng iyong kapatid. Kapatid? Oo, anak. Nawala sila sa akin ni Akil at Gaya. Gaya? Puno ng buhay. Ang puno na kaya magpanumbalik ng aking laman at hininga. Ngunit ito ay patay na pala. Wala na yata talaga akong pag-asa upang muling mabuhay pa. Kamatayan! Itigil mo ito, Elena! Cassiopeia! Bigyan ninyo ng pagkakataon si Mitena para mapatunayan ang kanyang sarili. Hayaan ninyo siyang maging kahalili ko upang gabayan kayong lahat dito sa Encantadia. May nakilala po ako sa gubat. Isang Iftre. Para po bang kilalang-kilala niya ako? At kilala din po niya kayo, Nay. Nasaan siya? Ibig kong pumaroon upang makatiyak kung siya nga bang iyong kapatid. Ayun na naman siya. Powerful yung mga bigay ni Batalumang kasi. Nasasabit na akong makita ang aking ata. Nakakatakot ka pala masabik, no? Mambalin tataw, nasa inyo na po ulit. Nahanap ko ng muli ang aking tungkod at utang na loob ko ito kay Adamos. Ngayong narito na si Terra ay maaari na siguro tayong maglakbay muli pabalik sa mundo ng mga tao. Nang sa gayon ay magampanan na natin agad ang ating mga tungkulin. Tila nagmamadali ka yata, Dea. Sabik na sabik ka nang bumalik sa Miniabe. Sheda, hindi ito ang tamang panahon upang mag-away kayong dalawa. Wala sanang magiging mitsa ng sigalot kung mayroon lamang sanang tumupad sa kanyang ipinangako. Husto na, Dea. Nunong imaw, maaari na po ba kaming umalis dito? Meron pa ako ginihintay, Flamara. Sinundo siya ni Manto Katukman. Siya ang magdadala sa inyo sa mundo ng mga tao. Ang nilalang na ito ay siya ring mag-aayos ng lahat ng kakailangan ninyo sa mundong yon. Lalo't kabisado niya ang lupain ng mga mortal. Sakto lang po yun, Lolo Imaw. May panahon pa po tayo para hintayin na makabalik po ang nanay ko. Sasama daw po siya sa atin. Bago po ang lahat, kailangan ko po sana munang makausap si Flamara pati po si Adamos. Gaya, dito ka sa likod ko. Pwede ba akong magtanong sa inyo, mga Albe? Ano yun, Terra? Alam ko na may nakatatanda akong kapatid. Si Gaya. Ang nanay Danaya ko mismo ang nagsabi sa akin ng totoo. Ang gusto kong itanong sa inyong dalawa, bakit nung panahon na tinanong ko sa inyo, kung kilala ninyo si Gaya, dahil nakita ko siya isang Iftre sa kakahuyan, ang sinabi niyo sa akin na hindi niyo siya kilala, na para bang wala kayong alam. Sinadya niyo ba na ilihim sa akin to? Bakit hindi ninyo sinasagot sa Terra?
Aminin na ninyo ang katotohanan sapagkat narinig ko ang usapan ninyo tungkol kay Gaia. Iwan niyo ako! Ilo! Bitawan niyo siya. Pwede bang huwag ka na munang makialam? So, totoo? Totoo na naglihim kayo sa akin? Matagal nang patay si Gaia kaya wala nang saysay upang malaman mo ang katotohanan, Kapatid Tera. ko si Gaia, Flamara. Kaya't karapatan kong malaman ang lahat ng tungkol sa kanya. Gusto mong malaman? Flamara. Ito ang katotohanan. Flamara, husto na! Namatay si Gaia upang mabuo at mabuhay ka! Isinakripisyo nilang lahat ang buhay ng aming mahal na Albe! Iyon ang katotohanan, Tera! Ngayon sabihin mo sa akin, Tera, ano ang pakiramdam na malaman na mayroon kang ang kapatid ngunit namatay siya lang dahil sa'yo? Gusto na! Hindi makakabuti kung ngayon pa kayo magkakaroon ng sigalot. Kaya itigil niyo na ang pagbibitaw ng masasakit na salita sa isa't isa. Kaloibo, totoo po ba? Totoo po ba? Si Gaia po, kapatid ko. Sinakripisyo po siya dahil sa akin. Namatay po siya dahil sa akin. Tera, matagal nang nangyari ito. Kaya huwag mo nang abalahin pa ang iyong sarili sa mga Kung hindi ganyang kayo tanong. magsasabi ng totoo sa akin, hahanap ako ng ibang paraan para makuha ang katotohanan na kailangan ko. Ada. Nakikilala niyo na ba ako? O tuluyang kinalimutan mo na ako? Hindi kita maaaring makalimutan. Aking anak. Kaya... Paumanhin, Ada. Kung hindi ko kayo magawang mayakap, tumakas lamang kasi ako sa Demas para hanapin ka. Para hanapin kayo ng aking kapatid. Kaya wala akong kakayahan upang mahawakan ninyo lamang. Pero hayaan ninyong yakapin kayo ng aking puso. Ikaw na dayuhan. Dayo. Ikaw na dayo. Aking anak. Danaya, aking anak. Natutuwa ako na tinanggap mo ang iyong anak, Danaya. Naisalaysay na sa akin ni Gaia ang una ninyong pag-aharap. Pero hindi mo raw siya kinilala. Itinaboy mo pa raw siya. Marahil nasa ilalim pa ako ng kapangyarihan ni Mitena nung panahon na yun. Ngunit anak, hindi ko kagustuhan yun.
Patawarin mo ako, anak. Hindi ko kagustuhan yun. Binura lamang ni Metena ang aking mga alaala. Yun marahil ang panahon na nakita tayong dalawa. Patawarin mo ako, aking anak. Kaya pala hindi mo ako nakilala. Buong akala ko ay baliwala na rin ako sa'yo. Gaya ng lahat dito sa Encantadia. Anak, at hindi maaari yun. Hindi maaaring mangyari yun, anak. Bakit mo naman nasabi yan? Hindi mo masisisi si Gaia kung mawalan siya ng tiwala sa mga taga rito. Lalo't natuklasan niya sa Debas na nakatakda na pala silang mamatay ni Akil noon. Pero isinugo pa rin kayo ni Cassiopeia sa mundo ng mga tao. Sa halip na ipaalam sa iyo ang totoo, na kailangan nilang mamatay para makilala mo ang ama ni Terra, para maipanganak mo ang iyong bunsong anak. Alam ito ni Cassiopeia. Alam nilang lahat, Adam. Batid nilang lahat. Kaya sinadya nila mamatay kami ni Ado para maisilang mo ang aking kapatid. Kung hindi ka nang ialam, ay sana hindi sa amin galit ngayon si Terra! Gusto na! Deya, sandali! Flamara, huwag niyo sanang hayaang lamunin kayo ng sigalot. Lalo't ang pagkakaisa at pagkakaibigan niyo, ang tanging niyong sandata laban sa kapahamakan. Kapag nagkawatak-watak kayo, sino pa ang lalaban para sa ating lupain? Ay. Masasagot ng batis na ito ang lahat ng katanungan na gumugulo sa ating isipan, Gaia. At kung tunay nga na ipinagkanulo tayo ni Cassiopeia ang ating mga tadhana upang matupad ang kanyang nakitang tagna noon. Avisala, Sangre Danaya, batid ko ang dahilan ng iyong pagparito. Kung ganun, ipabatid mo sa amin ang lahat. Matutupad. Ngunit mungkahi ko na kayo ay maghanda sa inyong masasaksihan. Morte Adava. Manus ire more. Sinong yung tinutukoy magkaluman? If Gaia. If Shandamus kay Sutria is solong Gemanta. Nasa mundo ng mga tao ang kapalaran ni Danaya. Ave Cassandra, para que itte demak esta elashek. Kaish vashne Encantadia, ivaraki Danaya ivikonshi itte senihino. Upang sa mundo ng mga tao mamatay si Gaia? Musti reserti. Kaish lavne Danaya et armotve senihino e aranto es Sutria solum Gemanta. Ie ere luntay Encantadia wajen baele. Totoo nga. Batid nga nila na ikamamatay ninyo ni Akil ang pagtungo ninyo sa mundo ng mga tao. Ngunit ito'y kanilang sinadya. Ibig mo bang ako ay huminto sa aking paghahayag ng katotohanan? Sapat na ba ito upang masagot ang inyong mga katanungan? Ihayag mo sa akin ang lahat. Ibig ko masaksihan ang kanilang kataksilan! Kung ganon, manood ka, Sangre Danaya.
isang kahibangan, Cassiopeia. Buhay ng anak ni Danaya ang hinihingi ng iyong tagma. Buhay ng aking hadiya. Wala ka man lang bang gagawin bilang isang bathaluman upang iligtas kahit man lamang si Gaia? Tema ako, Chief Pirena. Eptikre may hadin mashitar. At tutulong kang ito ay mangyari. Ikaw ang maghahatid kina Danaya sa puno ng asnamon. At hindi mo babanggitin sa kanila ang ating mga napag-usapan. Magaganap ang dapat maganap. Batin mo ang totoo, Pirena! Batin mo ang lahat, Pirena! Ngunit bakit hindi mo sinabi sa akin ang totoo? Bakit ninyo ginawa sa akin to? Bakit niyo hinayaang mangyari sa akin to? Kaya kailan sa aking anak! Danaya? Naipakita ko na sa iyo lahat ng mga naganap sa Angre Danaya. Anak, Ponte, patawarin mo ako, anak, kung wala akong nagawa upang ipaglaban ka sa kanilang kataksidan. Patawarin mo ako, anak. Yan na ba ang iyong ipinangako, Zaur? Da. Bathalang Gargan. Narito ang abo ni Olgana. Aking kapaminiabi na pinaslang ng mga sangre. Ahdur Rev-ich. Panginoon, Garvek, sa aking panibagong buhay. Ikaw ay tumayo, aking alagad. Urime, Dimashq, Olgana. Garvek. Bathalang Gargan. Ngayon ay buo na ang ating hukbo na magpapabagsak sa ating mga kaaway. Hindi pa ito sapat, Zaur. Ngunit titiyakin kong na madaragdagan pa ang inyong bilang ng mas malalakas
at mas nagngangalit na mga alagad. Upang makamit natin ng tagumpay sa nananapit na labanan laban sa mga nilikha ni Emre. Deya! Deya, sandali! Sandali lang. Ikaw ba ay galit pa rin sa akin? Kaya nagawa mo kaming ipahama kay Tera. Ipahama? Adamus? Hindi ko lamang maatim na harap-harapan ninyong itinatago kay Tera na siya ay may kapatid. At para sagutin ang iyong tanong, oo. May galit pa rin sa aking puso para sa'yo dahil ikaw ang pumaslang sa aking ada. Ang aking ada na kailangan kong sunugin ang labi at iwan sa mundo ng mga tao dahil sa iyong kagagawan. Tapusin na natin ang mga bagay na kailangan nating tapusin dito nang makabalik na tayo sa ating mga lupain. Oo, Adamus. Batid ko na ang anak ang kailangan maglibing sa kanilang magulang pero hindi sa ganoong pagkakataon at paraan. Dahil sinira mo ang iyong pangako. Hindi ko na makakapiling pang aking ada. Deya. Nag-iwan ka ng sugat sa aking puso na hindi ko batid kung maghihilom pa. Ano ang aking dapat gawin upang tayo ay magkaayos? Wala. Wala kang kailangan gawin, Adamus. At buo na ang aking pasya. Na sa oras na matapos ko ang aking tungkulin bilang tagapangalaga ng brilyante ng hangin, isusuko ko ito kay Tera at ako'y magbabalik na sa mundo na minari. Upang hindi na kita makita pa. Kailanman. Lumabas din mismo sa kanyang bibig na kinasusuklaman niya ako. Huwag mong hayaang lamunin ka ng mga salita niya, Adamus. Ang bigat na kanyang nararamdaman ay hindi mo kasalanan at hindi ito ang magdidikta kung sino ka. Ngunit Albe, ayokong kasuklaman ako ni Deya. Na-crush na! Iniibig mo siya? Buo ng muli ang apat na mga sangre. Abisala, mga sangre! At sino ang mortal na inyong kasama? Siya rin daw ang taong maghahatid sa inyo sa mundo nila. Ano ang ginagawa ng Eve ng iyong anak rito? Upang humingi ng katarungan. Na na-crash na! Bredak arnem destak, ear na et munay ba?